DZGB. Usapang pamilya, sama-sama tayo. Sa kwento't aral na puso'y pinagtitibay mo. Kasama si Kuya Bert at Ate Pita sa usapang puno ng pag-asa at saya. Lunes, Martes, Huwebes, huwag kalilimutan. 2:00 ng hapon, makiisa't makinig na. Usapang pamilya, usapang pamilya. Usapang pamilya, sama-sama tayo. Sa kwento't aral na puso'y pinagtitibay mo. Kasama si Kuya Bert at Ate Pita sa usapang puno ng pag-asa at saya. Lunes, Martes, Huwebes, huwag kalilimutan. 2:00 ng hapon, makiisa't makinig na. Usapang pamilya, usapang pamilya. Maray na hapon po mga kausapang pamilya, mga nagdadangog po sa DCGB AM, as in naghihiling, nagdadangog po sa DCGB News Online, sa tuya pong Facebook page, as in po sa tuya pong YouTube channel and DCGB Live App. Good vibes afternoon po, Miss Pita. Yes, mabuhay and Diyos marahay na hapon tabi sa imo, Sir Bert. And syempre, Diyos marahay na hapon sa tuyang mga parantabay. Again, today is Monday, June 15. Yan po kita digdi sa tuyang regular program. Every Mondays, Tuesdays, and Thursdays, 2 to 3. Usapang pamilya only here. So always number 1. Always at your service, DZGB. And syempre po, this afternoon, ang satuyang kairibahan sa technical department, dahil iba kundi si Sir Nems Flora and Sir Jerome Nico Martinez, kaiba man po ang sa tuya pong mga OJTs from Sorsogon State University, Joven Lloyd Ingalia, as in Carmel Hervera. Ayan. Welcome to our program po. Kami po, na naman po digdi. At syempre po, Monday, 2 to 3. Di ba, Sir Bert? Ayan, opo. And ma-shoutout lang po ako, Miss Pita, kasi sa pag-MC ko po kan Sabado, ikaw po duman ng mga bisita po na sabi ninda naghihiling daan, nag-aabang kan sa tuwi pong programa. Sa Aldea and Sevilla family, lalo na po kay Ma'am Fe. Ma'am Fe Aldea, Diyos maray na hapon po. Thank you for listening and for watching. Yan, marahig. Maugma ito, tanadangog ninda sa pangaran. Ayan, Diyos maray na hapon. And thank you for always listening or watching our program. Digdi po sa DZGB. Happy birthday din po kay Sir Noel Sevilla. Ayan, happy birthday. 60th birthday. Ayan, Sir Bert, actually mga Sevilla, dakol din from Libon. Ayan. Also, okay. Happy birthday din kay Dean Salgado. Happy birthday, Sir Dean. Yan, taga Libon yan. Happy birthday. Tabi sa mo dyan. Nung nabasang dyan, nagagko kita. Linubak. Happy Ayan. birthday man po sa sakuya pong mga mates sa Divine Word College High School, si Gina and Ninya or Ayan. Fides. Happy Tsaka, birthday. Sir Bert, gusto ko man yun na kasi syempre sabi tangani increasing ang number kan sa mga sa tuyang mga paraan tabay digdi sa tuyang programa. And igo dyan sa Donso si Mr. I forgot, Marbella, dyan sa Donso Sorsogon. And of course, so kadakol sa mga tagalibot talaga nag-aantabay. And syempre si Naluan, permi man niya nag-aantabay kan sa tuyang program. And si Napola, dyan sa Cebu. And siyempre sa yung mga ano diyan sa Maroroy, diyan Yes, sa Roch family, diyan sa may likodan Construction nila. and Lumber. Ayan. Sir So, Bert Lucinario, ayan. Yan, nakul kita. And hello, Ma'am Matabi. Becky Pahinago Berango and Sir Tolit, sabi niya, wow, the best po ng intro song. Ay, wow. Opo, thank you po sa brother ko. And Sir Nico, salamat po sa pag-ibo po kang video. Mag-iyon nun. Thank you, Mahagad Ma'am akong Becky. kopya. Ayun po. Magad kita kay Sir Nico. Yeah. Forward ko po sa iyo mo. Ayan, pictsagaan po yan ni Sir Nico ang gibuhon na video. Thank you, Tabi. Sir Nico, magayon nun. Magayon nun ako pag-ilingon. Yay! Salamat sa mga pag-adjust para maganda tayo. Di ba, Sir Bert? Dahil Pogi. po sa transformation, po nga pag po nang ganyan, Miss Pita. Mas gumayon. Ano, mas guminayon ba? Yan. May bali ba sa permi kita nakasmile? Di ba, Sir Bert? Oh, Sir Clint, congratulations si Sir Clint. Baga po sa nanggana last week po, Miss Pita, na-receive mo na po sa imong prize. Uy, pasensya na Tabi ha, kasi yung pinaload ko sa kanya yung all data, mas gusto niya daw yung regular load lang para nagagamit niya interact din sa yung program. And again, congratulations and thank you for always listening or watching our program.
Ayan. Okay. So, happy birthday po giranin sa kuya pong mga classmates and batchmates sa Divine Word College High School. Ulitin ko po, Miss Pita, nalibong ako kang pangalan ni Dakandaraga, budak mo yan na may agum. Ayan, Si okay. Fides Inson Candaraga, and also Gina Inahe Candaraga. Ayan. Happy birthday po sa indong dua. Happy birthday! Ayan, sa kabos sa mga nagsaselebrar kan sa inyo mga kumpleanyo ngunya na aldaw, happy birthday tabi sa indo kapos. As in po, I also would like to greet happy golden anniversary sa Neo Catechumenal Way Community, digdi po sa Diocese of Legazpi, 50 years in Legazpi. Ayan. Happy anniversary Salamat or po. congratulations. Thank you, Miss Pita. Thank you po sa Gabos. Happy anniversary po. Thank you for watching Usapang Pamilya. Ayan. Nagkapera na po ang sa tuwi pong naging guests na members po ng Neo Catechumenal Way Community. Ito po si Teacher Crisa, si Teacher Dominic, si Sir Mon Orticio, mga Ayan. Neo Catechumen. I remember si catechumens po Sir sila. yung sa school. Opo. Ayan, I look Sir at Dominic. sa pictures. Opo, big, yun po, big yun po share. siya. Kaya happy anniversary po Neo Catechumenal Way Community sa Diocese of Legazpi. Thank you, Bishop, for being around during our celebration. Ayan. Ayan, ngayon na hapon po, mag-ururo na naman po kita. Kaya ang pag-ururunan ta po ngunyan, hindi lang grades ang sukatan. Paano sukatin ang tunay na tagumpay ng anak? Ano, Miss Ayan. Pita? Tamang-tama, Sir Bert, kasi ereskulan. Although, yan, I think graduation kang sa Bicol University kasi dahil ko dakulo na ng mga automareta, di ako na traffic. Iyo po, oo. Oo. Di ba po sa Kabaangan Elementary School, dua pati ang ano dyan? Maringan dita, di ako Ang nag-agi. pedestrian lanes, dua. Kaya dua po ang pigabalyuhan. Ma'am Rosana Romero, happy birthday din po. Ayan, happy birthday po. Ayan, Sir Bert, na dakulon nyo yan siguro mga graduation rights sa Yes, Pinitibo. BU. Ayan, Congratulations. congratulations, tabi sa Indogabos. And syempre, after graduation, Sir Bert, nyaon na naman, although magbaho nakatapos na, syempre sa mga magurang, ay salamat nga nakagraduate na. So, aabangan naman yan, syempre kan magurang kung papaano naman makahanap kitrabaho ang sa indang mga aki. So, oo. yan. Mag-greet po kita, Kay. Congratulations din po sa lahat ng graduates ng Bicol University, pati po sa indang mga parents. Ayan. Congratulations, Kelly, Frances, Raquel Punsalan, and also to Ayan, their oo. parents, So, aki ni Miss Karen, Kay Miss and Kay. Sir Joy. Congratulations po. Ayan. Graduating magna cum laude. Wow, congratulations. Ayan, tabi. Maski Sis po Kay. siya, magayon na po ang mga grades niya sa school, pero nagigipo pa siya kay mga pastries Oo, and nag-ano mga yan. masiramon po. Ayan. I remember yung mga crinkles. Yan, Ayan. masiramon po. Congratulations, Ate Kelly. See you on... Congratulations. Sige. Mapaimbitar po. Ano. Ayan, See you congratulations kung sa nari inyo. kayo imbitaran. Opo. Ayan, Ayan. sige po. Magpadara po kamukan sa indo pong mga comments. By the way po, shout out po kay Ginger Rigondola Bercasio. Ayan, Ginger Rigondola Baka ginger. Bercasio. Opo, Ginger. Good afternoon, Ate Pita and Kuya Bert. Listening from San Juan, Owas. Lagi ako Ow. nakadangog sa programa po nindo. O yan, from Thank you po, Owas. Miss Ginger. Ayan, thank you. Ano nga apelyido Regondola? Opo, Rigondola Ayan. Bercasio. Ayan, mga Regondola also sa Libon. So, yung friend ko from sa Binangonan, so best friend ko yan, si Veronica Regondola. And syempre, may agam na iba na yung surname niya ngunyan. Ate Mercy, how are you po? Ate Mercy, Banga Baliduya, how are you? Dahil po si Ginger Rigondola Bercasio nag-message na always listening dahil po automatic po tawon tayo niki 100 peso GCash dito na i-raffle. Thank you very much, Thank Tabi. you, Ginger. Ayan, si Ginger. Nakul po paano kita nagdadangog na dahil lang naaraman po, Miss Pita. Opo, kasi Pero- radio. pero dahil po nag-express siya nagsabi siya na always listening, pakita po ang number mo, tapos padaran ka po. Ayan, Gigi. thank you. Tsaka talaga, Sir Bert, sa totoo lang, dakulo nagdadanglo sa to yung program. So, sa radio lang, naka-tune in sa radio. Sige po. O, yan. So, Ayan. magmahon. Kung gusto po ninyo magpadaraki sa mga comments po and mag-participate sa Satoy Ipong discussion ngayon na hapon, pwede po kamo magpadara sa Satoy Ipong cellphone number 0991-328-1345 and Facebook page Good Vibes MC Bert, one word lang. Ayan. I also would like to congratulate yung,
ano yan, makuapo na siguro kasi aki siya kang cousin ko. Si Paula Saison, I think, magna cum laude also sa Libon, Libon Community College. Yan, congratulations sa aki ni Lai. Yan. Ayan. And congratulations din po sa Sigubiense Saison family for the Pickle Peak. Sarap pong court na naman po Pickleball located in Kiwalo. Kiwalo. Sigubiense mga taga-Libon. Yeah, Yan, ipo. si Father Sigubiense. Father Ayan. Monching, Sigubiense. Monching, mga taga-Libon. May Saison na magapong si Father Saison. Ampo, Father Saison. So, Mayor sa Libon, si Mayor Mac Saison. Ang ano po, in-laws Ikaw po, din. in-laws po ni Brother Saison Ayan. family. Mga taga-linang kumanyan sa Ami. Kumpil. Tapos, Po, so, Mac, mother ko, Saison. Mm. Yan. Ayan. So ngayon hapon po, pag-ururunan ano po ba talaga? Kay Puan po ba talaga ang maaaraman na successful po ang aki dahil po sa mga grades na halangkaw? Ayan. Ayan. Pag-ururunan ta po yan. Ayan, tama yan, Tabi Sir Ward. Kasi dapat maisiyan talang na, halimbawa, yung mga aki na nga nakaka-receive ka mga medal, certificates, mga arog ka yan. So, ano yung may basihan? Ito baga po, Ano? Miss Bitang, so irostoryan bagang pirang bisis naman daw ngayon ako papasa katong ka aki ko. Tinanglay nga, Oo. kapapanik sa stage. Grabe. Pero ngayon bagang Yan. style na ngayon Miss Pita sa awarding baga pa sa graduation, pipatindog na lang ninda diretso na ang pagtaok ang awards. ano. Ayun. Ayan. Tapos, iyo bagatabo yan, Sir Bert, anong mahiling mo sa mga parents, sa mga aki na sigang balik-balik sa stage. Pero kung mga kaakian ng mga, syempre, formalon lang yan. So, dahil lang mga ako nakasakat. Same thing with the parents na nag-isip, karak mga kang aki ko, dahil lang mga yan nakasakat, dahil lang mga yung certificate or undra na na-receive from school. So, pero ano ba talaga, Sir Bert, ang arukan? Paano ba ang sukatan? Kasi Oo. syempre, sometimes, even if bako man sa pag alangkawon ngaya dako na honors, pero yung mga regular, mga smart, nagiging very successful also. Yan. Tapos sana dahil mamundo po ang mga aki or magurang pag dahil pong nare-receive na awards sa school ang mga Ayan. aki. Igabaga pong different fields of intelligences. Ayan. Yan po, matibay sa academic pero malay po nindo ano man sila matibay man sila sa sports, araw po kayan. Ayan. Tapos sabi Sir Bert, very important talaga ang mga yung pag-alangkawang academics, pero no question about that. Pero yung kung paano yung mga akit naman pag nakatapos na, naghahanap ng trabaho, paano man maging successful. So, yan din ang mga kahaputan. Ano ba yung mga akit na yan? Matinabang yan, responsable, yan. Tapos Marunong. sana man po maging Miss Pita sa mga batch baga. Oo. Uilingan na niya itong su honor ta ngayon ngunyan ngaya. Sana din na po kumupura kita. Oo. Masupog Kasi man. ikaw din Oo. may mga ganyan Aba, din. igabaga po Miss Pitang nag-excel siya sa klase. Pero pag abot kang siya nag-work sa career na nagpili lang siya kay mga simpleng na kung saan maugma siya. Yan. Ano? Oo, tama. Kung minsan tika para compare ta Oo. ang na dapat ika ang first honor, dapat ika ang pinaka magayon ang career. Kasi grabe lugod ang pressure. Grabe, Oo. grabe po ang pressure. Tapos yung expectations na, syempre yata yan? Summa cum laude yan, magna cum laude or cum laude ng na ine-expect kan mga kadakulang kaning tao, even the parents or yung mga na magiging marahayon ang aabutan. Yan. Kaya kang high school kami Pita, sabi ko, di ako maadal ki masyado. Diyos ko, maringan ako, average lang ako. Hindi masyado, hindi man, joke lang yan, Sir Bert. Uilingan na si Miss Pita, ibaga ngayon ayan ang valedictor. Ay, sus, balik sa Urian. Sabi nila, balik sa Urian. Yan. Kaya di ko na po tinodo Miss Pita. Di mo na tinuduhan. Grabe Aray pong ka pa. expectation. Ako talaga, jawa agaw nung katotodo. Wa man. Hello po sa mo yung valedictorian, salutatorian. Basta ang Ayan. importante po, in the end, maugma kita sa pagigibota. Yan lang po. Ano po, Dapat. Miss Pita? Yan na talaga importante ho. Nag-i-enjoy ka sa imong trabaho, sa inabutan mo. Di ba, Sir Bert? Yan. Kaya kapag tinanong mo po ang kadaklan baga sa mga magurang Miss Pita, kung anong gusto ninda sa mga aki ninda, kung kadalasan pong mga simbag, gusto ko maging successful sinda. Yan. Pero ano nga ba ang ibig sabihin ng successful? Mataas na grade, dakol na medalya, laging nasa honor. Yan.
Yan nga, sabi ko ano baga, I was say kanina na bako lang yan. Na siyempre kumusta man yan na akit na yan? Alataw ba yan magrespeto? Daw nga yara lang kao ng grades kasi gari halang kao uno na gari din na ma-reach. Sir Bert gari nag-iibang ugali ta syempre feeling niya ngaya alang kao na nga ta day na marista very high ang niya. Yan, dipisilo na tataw magday na nga tataw magrespeto. So, Importante yan. po itong- Opo. Kasabay na baga po sa evaluation, Miss Pita, ang ugali, Ayan. character. Opo. Gari- Importante ho. May ka-Facebook po ako sa bago, sabi niya, ang post niya, may tinabangan ngaya akong gurang na nagbalyo sa tinampo. Ay, magayon. Kaya ngaya, kung wala man ngaya kamong itsura, bawion ngayon nindo sa ugali. Ay, Aris Mercader. Magayon na nga, kung magayon na ng itsura, Yeah. magayon pang ugali. Yeah. Sir Bert? Ay, igabaga po. Sa sarong meeting mi po, Miss Pita, sa sarong event, sabi kan sarong supplier sa bride, magayon-gayon sa bride. Madam, ang gayon mo, bako bagay sa ugali. Tama buuton. Sinabi, Ay, grabe magayon na kayo ngayon, madam, bako ngayon bagay sa ugali. Nata, pag magayon, dapat suplada pala. Ay, Jesus Mariosep. Magayon na ngayon. Yeah. Magayon na ba sa ugali? Si Miss Pita po, example. Ay, hallelujah, Lord. Diyan makapit kita. Ayan, sige po. Alice Corner. Ayan. Importante din, Miss Pita, syempre, so nag-aadal na at Opo. least may pasa. Oo. So, dakula din po ang intervention sa hali sa mga magulang kung nahiling nindang nadidipis sila ng aki. Ayan, sabi tanga ni sa mga previous topics na dapat nyaon dyan so inaalalayan permi. At saka permi natin na monitor sa tuya mga kaakin kung kumusta man, di ba? Pawara man ngaya akong pang may bayad baga ang pag-tutor po, Miss Pita, mahal-mahal man bagayan. Per hour. Oo. Di, maghanap po ka mo sa membros kang pamilya. Baka may pamangkin ka or tugang na matibay man sa field na itong maluya so akin. Pwede mo sindang patabangan. Or maski sa teachers, baga Miss Pita, pwede mong garo ka urunon po Ayun. Igwang teacher na nag-tutor din. Pero yun na nga, medyo quite pricey din kasi per 1 hour ngayon or 2 Baka hours. pwede po gari na lang makeup class gari araw ka Iga baga po kayo sa mga makeup classes ngayon. Yan, importante yung tabi si Bert. Si Sir Bert, taanon mo yung si Bateron niya ba yun? Yung MVP ng From Agusan. Simplihon lang siya. Ang every time na pag nahihiling ko sa mga feeds na ang niya is the family. Nahiling mo sa pagpadakula sa iya na ang day-day-dayan so naghahagad sa mga coaches na kung naghahagad para sa iyo, para sa family. Dakulon ng mga nag-offer ng mga schools. Yat pinili niya so arandi lang sa inyo na tapos para maiahon, makakaibian para maiahon sa family. Magayon na ng sabi ko, marayo na aki ito. Maray sa mga pagpadakula. Ito po, Oo. Miss Pita, nailing mo man itong sa trending ko niyan. So, siklista, nailing mo po ito. So nang bully? Oo. So payatot? Oo. So bigyan, tapos sinuntok? Sinuntak niyo pa talagang gari makulog pati. Dumang beses garo pa dito tinamaan sa pandok. Pero, Iyo, dahil lamang nagtumang. dahil siya nagtumang. Dahil siya. Ano daw kung ako kay Ayun nga. Sir Ayun Bert, mo papigisip ko, Miss Pita, paano kung ako man daw ito? ano daw ako? Siguro inalay ko sa helmet ko, binalbal ko. Kung nakulugan baga ako, aray ko lang makulugon. Makmakon man, sinuntok siya. Gari naluga digdi sa may dungo. Pero, So, dahil siya bilibot nag-ano, na ito. dahil wala lang siya, Miss Oo, Pita. sabi ko, bilibon ako kay hindi nagtumang. Sana po mag-guest sa parents ka ito kung paano ninda ito pinadakula. Ayun nga ni, marayo da sa bagulang. Pero, gari pigahanapan gari itong sunang bully baga na ng sunto. Can you imagine mo? Actually po, ito ito mong nambuli, arabangan na kang mga netizens. Pati gari, ano yan, patpaton baga, na gari Oo, pwede lang hayupon mo matumba. Pero makusugon mambungag. Apat pala itong mag-aramig pag may kasabay na babae. Kaya lang sabi ko, bilibunon talaga, saludo talaga ako duman sa itong supig Sa bully aki na. and dahil sa lamang, parents. Pig ano lang niya na, wala lang. Sabi ko, Isus ko, ang bait talaga nito. Grabe. So, mahiling mo man, pag-arag baga kaya na. So, so reaction kang aki. Talagang Opo. ma-appreciate mo sa pagpadakula kan mga magura. Madam Happy Salazar, hello po, congratulations sa imo.
Ayan, thank you for watching, Congratulations. Madam Happy Salazar. Ayan, sina Nora and Dong, they're watching right now. Hello. Ayan. Hi po, Ma'am Nora and Sir Dong. Sir Yadrin Pilio watching from Ligao City. Ayan, so ayan po si Ginger Rigondola Bercasio from San Juan, Uwas. Yeah. Congratulations po. Pigtaw niya na po sa number niya po. And Aiton Lausin. Sabi niya po, maulan na hapon sa mga taga-Tulay na lupa, Camarines Norte. Ayan, nag-uran pala duman. Ayan, hapon sa lahat at sa mga dik ng Tulay na lupa Elementary School at sa kat ng Tulay na lupa National High School, Camarines. Uy, may nagdadawag pala sa tuya from Camarines. Camarines Ayan. Norte po. Oh, Cam Norte. Thank you for watching and Ayan. thank you for listening. Good Ayan. afternoon, Ninong. Ay, Ninong ka pala. Get well soon Den sa Libon na medyo may sugat siya. Get well soon tabi dyan Den. And hello kay Tata Kay dyan sa Libon. Ayan. So minsan nakatuon po kita sa report card ka mga aki. Nalilingawan ta pong hilingon ang character card kan sa Yan. tuwing aki. Kumusta ang ugali? Kumusta ang disiplina? Kumusta ang pakikitungo sa ibang tao? Yan. Pero yung baga tabi Sir Bert, nahilig naman baga sa nahilig ta sa... Igo baga po ka na no? Oo. Mahilig mo dyan kung bully kayo kung... Igo po baga dyan ng mga yan, matulungin. kung yan. Nagtutulong. May igo baga po igo pa kay kaan sa mga report cards pa Gari, gwapang man kayo. Igo din diyan baga so tardiness. Ilang beses nga na late. Oo. Ilang beses nag-absent. O niya dyan sa likod. So, maihiling kang parents kung ano sa mga kaaki anta sa school. Ayan. Tapos, Sir Bert, talaga, may mga may mga, ayon sa maraming educational at child development experts, ang long-term success daw kang sarong tao, bako lang nagbabase sa academic achievement. Kay ribada adig so emotional intelligence, Yan, oh. tapos so ability na makipag-work sa iba, tapos so resiliency. Ayan. So, the ability also na paano bumangon sa pagkakamali at saka self-discipline. Ayan. Ang sarap pa, good character. Yan, dakula ng bagay po yan. May mga pag-adal baga po na nagpapahiling din po, Miss Pita, kang pagtsatsaga na isa sa pinaka-importante pong predictor ng success sa adulthood. So mga matsagaon baga Miss Pita, Ayun, so tama. ibig sabihin, bako lang po tali ang importante. Mahalaga din ang sipag, Yan. tiyaga, magandang Sana yan. asal. Sabi ba ganito, they rose to the ranks. Mula so kayang harapin ang mga pagsubok. Yan. So, nag-start lang ngaya yan, nag-JO, pero ngunya nilingan na ngaya. Iyo baga po, Department anong head na sumatsagaw? ngaya. Ikaw baga pong diba? nagpo na janitor, Kaya nga ni, tapos naging manager. yan. Totoo yan, Sir Bert. Kasi tataong nag-persevere sinda, tataong makiiba sa mga, sa mga co-workers sinda, kaya nagsisucceed. Yeah. Yan. So ibabaga po ano ngay may tinapusan ng bako man bagay duman sa nalaugan niya. Mina eskwela giraray. Yan. Ayan. Pero kung ugali iba man, gari So, mata pobre, babanjing-banjing, ka-proud, na bully pa. Yan, goodbye. Oo. Yan. Kaya dakula pong bagay po na nasusubaybayan po ka mga magurang ang mga aki. Yan. Saka yung nakul magatabi Sir Bert, so mga may gusto man, Oo. Mga may gusto talaga. Oo, sige lang, nag-stay kaya, nag-overtime without pay. Yeah. Matapos lang sa trabaho, maka-beat kang deadline. Ikaw nga din po itong mga nagtitinda sa eskwelahan. Ano po? Yan. Magkatabi Sir Bert. Yan. Kaya kulang talaga, mahiling tayo dyan, Sir Bert. Maski even before, ilinga ngaya yan. Kaya ito ngaya, nagatinda lang ngayon. Kay Yan, oo. kay, Nagubusog ni, kariton. so mga sinapot na naglilikpot o pero ngayon lingan mo yan, very successful na ngaya. So may mga aki na ngayong doktor, mahiling mo yun, harong magayuno na, may mga so can you imagine an araw ka yan? Pero lang yan, average student. Yan. So, bako gabo sa grades talaga nahihiling. And aki pa lang, pwede mo nang mailing din kung magiging successful ang aki mo. Ito bagang sabi Miss Pitang street smart. Ayan, street smart. Oo. Pag binalawa sa arong kan ang aki, tatao na magdara ka sa iyang sadiri. Ayan. Tatama. Tsaka yung very, very important na sa rong trait kang aki. So, tataw mag-persevere, tataw magrespeto. Ayan. May goals. Yung mga qualities. Tataong magrespeto sa mga gurang. Ayan. May maray na sa ang puso. Buda kaya niyang harapin ang mga pagsubok Yan, ng mga tama. hinahampang niya. Yan.
So dapat importante pa rin yung role ka mga magulang na if our children na kaka-encounter ki mga araw kaya na mailing tayo yung grades na medyo nagbaba dahil syempre dakulo man yung problema na problem sa family. So tabangan na niyang mga tabi Sir Bert ang role kang sa tuyang family. Dakulo ang impact kayan pag nailing tang araw kaya ng grades o gari nagbaba ang grades mo tabangan ta. Tsaka yung they nawawara yung pag-guide. Proper guidance pa rin. Importante po ito. Kaya masiguro po kita kabisi sana may time pa kitang makauron ang aki, mahilingan. Ang report card baka po, dakula o na bagay man yan. Mahiling mo po dyan ang resulta kang for every quarter na kumusta man daw so paghihirap kang aki ko sa pag-aaral. Yeah. Mahiling mo po dyan. Tsaka, tabi sir, makulang yung sa academics. Ikaw pag mga aki na nag-excel sa sports. Oo, Sabi yun. ta nga ni, Oo. kay to, si Bateronia, imagine mo yan, scholar, and then ngunyan, nawara siya sa mga tugang niya gabos. Tinarabangan gabos. Oo. Ayan. Gabos sa Sinda Scholars pa. Ayan. Tsaka yung matibay din sa arts, di ba? So, yan, na pag may nahiling kitang araw kaya ng mga aki, di gari so, the more that we need to encourage them. Di ba? Sina Sir JP Libaga and Ma'am Oo. Gina, talagang supported nila ang sa indang mga aki po sa taekwondo, may badminton, may dancing. Yan, magayon ng bagata. Sila kang palarong pambansa, Oo, hanggang palarong diba? pambansa po sila. Diba? Sa yung pinaka-latest. So, congratulations sa mga kininda, they were into sports talaga. Sabi po So, ayon po sa guidance counselor, mahalaga da pong iwasan ka manggurang ang sobrang paghahambing. Itong pag-compare, Miss Pita. Oo, di ba? Dipisilos Nata yan. nga si Arog ka ini honor. Arog ka. Ano ngayon, si utungin kataning ta? Oo. Naili mo nga valedictorian, kamu, maski nga certificate, wala lamang ikaw nakuha. Bakit nga si pinsan mo mataas ang grades? Tama rin nga, taday napot ka mga kinata, ikaw mama, papa, ikaw ka mo. Natawa na ngayon nakadukot dyan sa lanob. Ikaw malamang yan ka mo, tapig apot din doon kami. Tapos ang simbag ka magurang, day na kayan pag-apot. Siyempre, pag-araw kayo na parating piko-compare, nakaka-apekto bagan sa aki, Sir Yes, Bert. Ano? sa confidence. Kaya perming mamaliit, Diyos ko, paano daw niya, daw, kaya may mental torture. Tapos gari baka magkaigwa pa siya kigap duman sa pigo-comparean. Perminasa na, Uri naman permina ngayon lang, siya. perminasa na ako piga-compare, sa na yung gibuong ko, kaya natatama. Kada saro po sa tuya, may field na kung saan Ayan. kita matibay. Yan. So, Di ba dapat, po, dear parents, maski kita baga po, ilingon na po ang salita. Bako man sa gabos na bagay matibay kita, igwa man kitang mga fields kung saan matibay kita. Opo. Arog man po kayo ng mga aki. mga nimulo yan ako sa math. So, yan, importante po, Miss Pita, maano mo, maako mo. Ayan, ako accept ko. Oh, naramdaman ko kay Sir Alamil kang college ako. Ano ba yun, algebra or ano? So grade ko 76 gayon. Ako, Miss Pita, na-style lang ko man ka ito sa, baka marak masyadong matibayin sa math, na-style lang ko lang po sa teacher ko ta. Pag nagle-lesson, after kang lesson, may activities. Pag maano ka na, mga isusolve pa dyan, ako tulos nagpa-presenta ng mga number 1. Ay. Medyo madali-dali pa yan. Niyan lang ako sa gilid. Nagilid lang ako. Tapos sabi ko, hindi ko naintindihan pagtuturo. O baka talaga si Sir Bay na sorry pala. Hindi ko nasabutan. Hindi mo na ako nakikipagtsikahan. Oo, ayan. Ipagpapadagos na po sa tuyang paghururon na hindi lang grades ang sukatan, paano sukatin ang tunay na tagumpay ng anak sa pagbabalik po kang usapang pamilya. The time now, it's 2:30 and we'll be back. Ang oras hatod sa Induka. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Jericho Rosales po. Ibang level na tayo. For liver health, Silimarin plus multivitamins Liver Aid Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liver Aid Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liver Aid Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liver Aid Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liver Aid Pro.
Noong speed shop, siguradong panalo ka dito. Noong speed shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Ngunyan na taong 2026, bagong programa, bagong sigla para sa kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Uni na ang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan. Hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. An sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad. Sa programang ini, mas pinarani ang serbisyong gobyerno sa namamanuaan sa gabay sa marhay na paggogobyerno. Mas pinahiwas ang pagkuha sa yamang dagat sa Buhay Dagat, Fisheries and Aquatic Resources Hour. Bago man ang mga segment ang madadagdag, nin mas modernong diskusyon asin kaaraman. An Gabay Isip sa Impapawid para sa kalusugang pagkaisipan. Asin ang usapang kapayapaan para sa pangkinaba na issue asin sa papel ka namamanuaan sa pagsulong nin katrangkilohan. Sa pangingenot kan sa inyong host, Professor Edgar Barameda asin Professor Seth De Matera. Makakadangog kamo nin malinaw na impormasyon, makabuluhang diskusyon asin inspirasyon para sa komunidad. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Madadangog kada Miyerkules alas 11 hasta alas 12 minuto. Live sa DZGB 729 kHz. Udok sa paglingkod para sa sambayanang Albayano. Magandang araw! Makakasama natin si Nanay Elena. Ano po ang problema ninyo dati, Nay? Ay, naku iho, sobrang labo na. May katarata na daw ako, sabi ng doktor. Parang laging may ulap sa mata ko. Pero buti na lang, narinig ko ang tungkol sa iBerry. Sinubukan ko. Pagkatapos ng 3 buwan, napakalaking pagbabago. Nagising ako, parang biglang luminaw. Wala na ang ulap. Wow! Para sa may katarata at mas malinaw na paningin, hanapin ang iBerry sa paborito ninyong putika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri. Nagdadangog kamo sa programang Usapang Pamilya, digdig sa DZGB. Nagbabalik po ang Usapang Pamilya ngayon pong magayon na aldaw nin June 15. Araw ng sweldo. Welcome back to our second half kansatuyang programang Usapang Pamilya, only here sa Always Number 1, always at your service, DZGB. Yan. Kaya bata po sa satuyang technical, si Sir Nems Flora and si Sir Jerome Nico Martinez. asin sa tuwi pong mga OJTs. Shout out po sa mga magurang po ni Joven Lloyd Ingalia asin Carmel Hervera, students of Sorsogon State University. Ayan po. Yan, Sir Bert. Happy graduation sa ngunya ng mga nag-graduate. Congratulations sa mga graduates, mga graduating students kan Bicol University. And the parents as well. Yan. Congratulations. Yan, pagpapadagos sa po sa tuya pong paghururon niya na hapon Yan. about grades, about good grades.
sukatan ba talaga po yan ang tagumpay ng mga anak? Ayan. Tama yan, Sir Bert, na talagang importante yun ining sa tuyang mga pigtutukar. Siyempre last week and even the other week, manunugod po ini sa tuyang mga kaakian. Tas sabi ta nga, ni balik eskwela na. Balik no? eskwela, Nagpuon kang, kang last week, June 8, and then iba siguro sa mga college students will be this July. Makamundo lang garing po Miss Pita baga sa Mindanao. So, first day of classes, nagkaiguman ka itong makusog na linog. Ayan. Kaya kay puwan garo makauron mo na ka mga guidance counselor sa mga aki ta. Grabing Medyo traumatic trauma, po ito. opo. Pero- Makusugon po ito, 7.8. Ayan. The good thing though na nangyari ito during the flag ceremony, nasa luwas. Nasa luwas. O, takong nasa loob na kang klaso into school, Lord, grabe talaga. And salute po sa mga teachers na talagang pig-agapan ninda so sa indang mga estudyante. Ayan, so mga They pinabayaan. Oh, can you imagine kay kadakul ng mga kaakian, Ang sarong teacher, kapot na Ayan. siguro mga 40 Igod naman- students. Oo, igod naman nagulod na nagpapara pa nga din na, Lord, araw kayan, sus Maria Jose. So, isipon mo, Miss Pita, ang teachers, tarakot man ito, siyempre. Pero kay Opo. puwanindang labanan po sa takot para lang mabantayan sa mga aki. Yan. Kaya Siyempre saludo nag-isip po kami. naman ito kang sarong nila, Oo, sa sa family. inda, Pero oo. gari siyempre tanyaw na sinda duman that situation. So mga nyao duman ng mga kaakian, yun na so mga inaratenderan nila, no? Kaya, salamat Yan. dear teachers. Yan. God bless. May ano lang tabi ako, Sir Bert, na based da sa child psychologist na ang healthy encouragement ay nakakatabang kaysa sa constant pressure. Mas maganda yung, anak, proud ako sa effort mo kaysa yung kailangan mong maging number one. Imagine yan. Grabing pressure po sa aki. Ano? Ayan, maray na yan. So, uy, proud ako sa effort na ginibo mo. Yung day na so, oy, ika, dapat, iusa na ini, dapat maging number one ka. Gari ka Erakman po kang aki. Ano? Yung nga ni. Madakula po yan. Gari, so much, sobrang pressure man ng mamamatian niya. Ayan, sa pag-eskwela. Diyan niya kayan, baka maano siya ma-burn out. Yung nga ni, kay po. Rockman. Ayan. So magtao po kita mga practical tips para sa mga magurang po. Number 1 po, midbidun ta po ang aki ta, at as in, diskubrihon ta po ang mga sa mga natatanging kakayanan baga po, Miss Ayan, Pita. opo. Kung saan matibay ang satuyang aki. Yan, tama po yan, Sir Bert. Ilingon ta kung kasi makuman ka bus pare-pare yan mga kaakian ta. May mga igwa dyan na matibay talaga sa academics. Kanina I mentioned meron dyan matibay sa sports, di ba? Sa arts. Ayan. May mga mga leaders, maray Opo. naman. Sa music. Pwede. Ayan, matibay magkanta, di ba, Sir Bert? Yan, oo. Kaya kilalanin at supportahan ta ang sa indang mga strengths. Yan. Ayan. Pwede din po itong purihon po ang effort, Miss Pita. Ayan. So, bako lang sa resulta. Ayan. Tama. Ikaw bang aki ba gusto talaga na ili mo nagigibok ang project, pero at in the end may na-miss siya kaya ababa sa grades, pero so effort niyang umawon ta siya doon. Yan, dapat yung talaga tabi, Sir Bert. Otherwise, so, downhearted ang aki kaya na grabe so effort, pero they na-achieve sa gusto kan mga Tapos, gusto kan magura. Paragatungan pa. Dahil na Yan. pagparagatungan po. Kundi, okay, sige, saan kita digdi nagkulang. Yan. Next Very time. good, very good. So, nabaya, isa na sa i-try mo na lang ulit. Ganun na lang. Purihon Yan. ang pagtiyaga kang aki. Base na, baka sabihin na lang, baka nahiling ni Madam na may mas magayon na sa project na ginibo mo. Base na, i-try ta ulit next time. Para bangan giling kita. Yun. Tama po. Tapos turuan ang akin na matuto sa pagkakamali. Ayan. So, kung may mga nasala na, turuan na, maitama. Diba, Sir Bert? Ayan. So, na ang mababang score, baka man po talaga ayan, failure. Ayan. Tsaka bako yun yung katapusan na kang mundo. Kaya siguro may first, second, third, fourth quarter po. Pwede mong, sa mga mababa ka kang first quarter, pwede mong i-improve. Ayan. Pero gari ngayon po, iba na po ngayon na naman ang gari na? 3 quarters na lang po yata, or gari araw po kaya. 3 quarters na palibasa ako. So, yun na? Ayun po. Kita kayo 3-4 quarters po. Kami kayo hanggang, ako lang, anong gayod kami kayo ito? Tayo ko na maramduman nga ni. Igo pong anong peto. Baka na-over naman ako. Ayan, turuan tapos hindangang sa pagkakamali baga Miss Pita. Tama. Na pwede kita makaukod sa mga
sala. Yan, tama yan talaga. Na dapat makaukod. O, nagkamali ka na, aram mo ng sala yan, o. Hindi na kita exert ng effort. Ayan. And another po, number 4 naman, maglaan po ki oras para midbidunta ang sa tuyang aki. Dapat bidon talaga. Importante yun talaga. Dyan, so, pigbabali wala man, so gari walang attention, walang time para sa mga, baga kaya, Sir Bert, mga like, during our previous topics, na parents are too busy with work. Na kung minsan nga, gari kulang pa ang pig-earn ng income, may another racket. So, syempre, anarog ko yan, gari nakukulangan din ang attention yung aki. Pero sabi ta ba nga ni, we have to find time. Find time for the children. Ayan, at ibita, kuminsan, ang aramta, so grades kang aki ita, pero data aram so, ano ang nasa mga, puso nasa nila. puso niya, anong pagkakatakutan niya, pati na rin po ito, ano ang pangarap niya. Yan. Dapat ihapot man. Anong lamang gusto mo maging? Ako gusto ko yung maging piloto. Magpalayog ka plano. Mag-ibo na kipapel. Kidding aside, dapat araw kaya na nag-iistorya na, alimbawa, pwede ba bagang aki na mag-apply ng scholarship, diba? So, i-encourage lang talaga na na ikaw bagang mga scholarships ang different, DOST, diba, Sir Bert? Yan. Pati sa mga eskwelahan po, may mga scholarships na din. Ayan. Tapos aramon ta po, ano po ang nagpapaugma o nagpapamundo sa tuya pong mga aki. Ano daw nakakapaugma? Sa mga kaakian mo niyan, cellphone? Oo. Ang iba po, sports. Ayan. Pero bako man, joke lang po yung cellphone kasi baka dyan ako gusto ko cellphone. Or pwede din po, Miss Pita, iyan, gibuho na prize. Pag good grades ka, you can have one. You have one, but may para oras may incentives lang. ka. May oras lang. Yan. Tapos, din, namomonitor na talagang pag-eskwela lang, pag-alat. Saka for mga emergencies baga na apuda, naro ka yan. Bako yung sukawat. Yan. Saka yung pinabayaan mo na lang dahil busy ka. O dyan ka na lang mag-cellphone ka the whole day kasi busy din ako sa mga ginagawa. Yan. Saka talaga, Sir Bert, napakahalaga yung nakikipag-uron sa aki. Pagkakaistorya. Araw ka yan. Pako lang, it's not necessary na puro lang about school, puro lang about pag-aral. Iba naman. So, pag pagdakula mo, yung maya mo, how do you see yourself? Halimbawa, 10 years from now. Ayan. Tapos pwede rin po itong, may problema. Kung nailing tapong gari, araram ang pag-iisip lang sa tuwing agi, pwede man po ito. Ayan. Siyempre, may bagaan. Baka dyan, ng problema may girlfriend na. Halimbawa, Sir Bert, ng problema, high school, may girlfriend na. Ikaw bagang nadagog ako na pigbarita na may nawawara baga Oo po. So, babae, lalaki ba from somewhere north? Tapos yung nag-meet yata. sa tabako yata, may sila missing person sa tabako. Oo, yung nadawag ko sa bago si Brother Nes Belga na kung si Seman nga nadagusan na accommodation establishment kasi mga minors pa nga yan, kindly report kasi reported yata as missing. Ayan. So, di ba sila na narogan, binulaga ka na sa nabagang high school, di pa ka nag-graduate. Sus ko, may girlfriend na. Sus ko, so paano mo yung i-handle lang ngayon? It's better to talk to them. Na they should not take these things na seriously, So, priority pa din. Okay, you can be friends. That's good. Kasi at least they nagtatago. But then, natin na nag-eskwela pa. That will come later. Di ba, Sir Bert? Ito baga po, Miss Pete ang nagpara-ibig. So, aki, abo, sabi ka ama, pagka di kang una ngayon mag-girlfriend, dagiton so aki. So, nag-ibiyo, nagawala. Parang grade 1 ka pa sa Ay, Jesus Mario, grade 1 pa pala. Grade 1 pa sana. Matangon niyan bagatabi, Sir Bert. Mga araw kaya, grade 1, grade 2, gari. Ito nga ko, my grandson na gari. Ikaw naman yung mga crush na nadadangog ako. Yung gari, ay, Jesus, sabi paghanga man lang bagada ang crush. Paghanga. Ako, I remember kang grade 1, gari, wara. Paano, Miss Peter? Sila ang nagkakakrush sa imong garo. Diyos ko, takutunon lang. Okay, another tip po, tip number 5, iwasan po ang pagkukumpara. Iyon na, number 1. No? Marauto niyan tabi, Sir Bert. Like even sa family baga. Ilan daw ngayon nindo si
So aki ngayon ni kantugang ko ngayon isus ko marautonan sa pag marauton talaga pag ko compare. Maski sa among the siblings, among sa magturugang. Yan. Kasi kanya-kanya po talaga ikaw kitang field na matibay kita. So difficile po i-compare. Pero Iba-iba bagaan mga aki. Maski pa yun magturugang, iba-iba man. Parariyo ang pigkakaraon. Yan. Ayan. Kaya pag permita po pigkukumpara ang aki ita sa iba, pwede silang mawara ang confidence o kumpiyansa sa sadiri. Ayan, tama yan. Kasi sabi ta nga ni Sir Bert, na ang mga aki may sariling talento yan, may sariling pace, at saka may sariling timeline. Kaya yun, sabi mo na nauwara ng confidence pag permitang pig-compare. Kaya mas magayon po, i-compare sinda sa sadiri nindang progress. Yan, Mas tama. kita. At saka, O kasapon ngayon, araw kayo iniso, ngunyan dapat igo naman kitang progress. So, importante po digdi na monitor talaga kang magurang. saka magayon, nagturuan na lang kay yung mga values. Yan. Pwede man siguro, take this, alimbawa ngayon, so may mga cousins ka na mga ay, talagang nasa jeans nila. Pwede sabihin na, boy, yain ang mga basta just try your best. Try your best. Nothing wrong. Yan lang ang kaya ta. Basta try ta lang. Ayan. Kaya sabi ta, turuan, ibaray na values. Iyo po, yun na po itong tip number 6 na turuan kay mabubuting values. Responsibilidad, katapatan, paggalang, pagpapasalamat, buda tataong magmalasakit. Yan. Yan yung mga day nahihiling sa report card tabi, Sir Bert. Yan, pero napakahalaga sa buhay. Di ba, Sir Bert? Yan, oo. Ngayon po, pagkuhan ba po yun so ikinamulat ba ganinda, pigdakulaan, madadara ninda ini pati sa pagdakula. Yan, tama, tabi Sir Bert. Kaya nga, sabi tabaga, dakulo na nagiging successful, maski na nag-start lang na sa trabaho na simple lang ang position, pero dahil sa mga values na naukudan sa magurang, nahali sa magurang, nag-aspire hanggang nakakuha ni halangkaw na posisyon, naging vice president, EVP ng mga kumpanya. May gusto dahil dyan. Ayan. Pag nadara po ininda sa pagdakula, pagtanda, Miss Pita, dakulaon ining tagumpay para sa mga magura. Yan. At saka yun, pag may yan, kasi pag sabi ta nga nagbababa ang self-esteem ka mga aki, pag permitang compare. Pero kung nabuboost natin, so pag nagiging successful, marayunan baga At saka in cases ba na medyo nagkamali, tatao yan bumangon ulit. At still the role of the parents, nanyaon dyan, tabangan ta, dahil na ipagdudo lalo. Kawasak ka ngayon kaya, naro ka yan, dahil na po, naro ka, ni-encourage ta na lang. I-encourage po. Sabi po sa mga guidance counselors po, ayan, ang mga aki ida pong nagdadakula na healthy ang self-esteem, na may kumpiyansa sa diri, mas handang matuto, bumangon pag nasa sala. Yan. Yan. At saka Sir Bert, mas magayon nun tabi na ang mga aki na nagdadakula, na nafe-feel nila that they are loved. Importante yun yan. Baka yun sa etchapwera na, like, even if ang mga aking yan, dapat yan, gabus na mamatian nila, na padaba sinda. Bako yung na mas padaba mo na yung... Dahil sa grades. Oo nga. At saka yung mas padaba yung mga barkada mo, yung let them feel that you really love them. Dahil aki mo sinda, dahil importante sinda. Mahalaga. Oo. Yan. So, ibig sabihin, pag bako pa lang magayon ang grades, bako mo sinda mahal. So, importante pong pailing taang sa tuwi pong pagkamuot, sa tuyong mga aki. Yan. At saka baga tabi, Sir Bert, sabi ta nga nina, if nafe-feel ninda na talagang padaba sinda, kang sa indang mga magurang, nagiging sinda strong, nagiging matatag sinda emotionally. Yan. Tama po yan. Day basta-basta yan na rurumpag, kumbaga. Shout out po to Ma'am Mercy Banga Baliduya. Thank you for watching. How are you, Ma'am Mercy? Sige po, magbasa po kita kay mga listeners and viewers messages. First message po from Mary. Sabi ni Mary, hindi honor student ang aki ko, pero siya ang pinakamatulungin sa aming magkakapatid. Yan, magayon ng katangian. Sir Bert?
Yan, bako, pero matinabang sa laugang haro tsaka sa mga magturugang. Yan, magayunon. At saka yung data pag maliuton yung kabutiang kang puso, di ba, Sir Opo, Bert? tama Yan. Kasi dipisilong bagay ituro ang malasakit kung ito ay nakikita sa at nararanasan sa buhay. Yan. Di ko tapi digdi Sir Bert na message man, halin man ini kay James. Minsan nga, nagigilty ako kasi pigkukumpara ko ang anak ko sa iba. Ayun na nga, di pigtataramta, no? Ayan, talagang kung minsan, you will really feel guilty na every time na pigko-compare ang aki sa iba. Yan. At least honest si Oo, James. si James. Ayan. Ang good news dyan, pwede man baguhon ining approach na ini. Hindi pa huli ang lahat. Yan, tama Sir Bert. At least naging honest siya. So dito na po ipagpara-kumpara ang sa tuyang kaakian sa ibang mga aki, nailingan nga ito ngaya, pero nga every time ngaya tapos kang school year, sakat-sakat nga, balik-balik kaya sa stage. Ika nga, kalamang, rin mo malamang yak mapasakat sa stage. Pero Miss Pita, pwede din baga, yun ngayon, so grades ngayon, pero din hindi aram sa ugali kay itong aki. Yan, oo. Pero ito pala, pag-abot ngayon sa arong, iba na. Oo. Maisog sa mga pag-iriba. Ito siyempre ngayon, matalion ngayon ako kung anong gusto ko dapat ibibigay. So, ibawan. Hindi natin alam yun, di ba? Yun naman po, si Ana po, mababa ang grades kang aki ko, pero matibay siya sa pag-drawing. Ayan. Magayon baga tabi, Sir Bert, ang talent na araw kaya matibay yung mga ruskets, ang sa arts, Tapos yan, artist. ano din baga yan, Miss Pita, baka yun man yan ang gift ni Lord sa iya na mag-drawing. Baka gabos po, matibay mag-drawing, Saka yung magganganit yan, supportahan ta na lang siya. Gifted din ng mga araw kaya ng mga talent, Yan. Agwa pa digdi tabi, Sir Bert, hali manini kay, hali ni Kiben. Pagmatik, kang aki ko, failure siya dahil wala siyang medal. Okay. Yan. Kumbaga mga aki arrogant. Kasi nga, if we always compare, tapos ito ngayon may medal ka ngayon wala. Kaya feeling kang aki, lugod, failure. Ito baga, Miss Pita, may nagsabi din baga, nata ngayon, pwede mo ngayon isang la. Makal na ngayon duman sa muligod duman, tatawan ka. Ayan. Yan. Sabi ni Ma'am Mercy Bangang Baliduya, hello po, Manoy Bert and Ate Pita. Good afternoon po sa Indot. Good afternoon, Ate Mers. Maray na hapon po. Ayan. Kaya importante po itong iparumdum po sa mga aki na bako nakadepende sa medalya o ranking. Tama yan. Bako lang medal tabi, Sir Bert. Ang ugali po dako lang bagay. Ayan. Another message po from Miss Sheila. Sabi niya, masaya ako dahil natutong yan magdasal ang anak ko kahit hindi siya top student. Okay, very good. Magayon na achievement tabi yan, Sir Bert. Yan, at least yan, so magayon na ng sa pagiging harani sa Diyos, yan. Dako lang biyaya baga po. Kasi po Miss Pita duman sa Samoya pong golden anniversary celebration kang ni Catechumenal Way. Mailing mo po duman sa mga pamilya, may mga ubo-ubo pa, guyod-guyod ang mga aki. Kasi pig-encourage po dyan sa community na isabay mo ang pamilya mo. Opo. Sabay yun ka ang mo nagiging mag-grow. Pig-sabi baga na, like, aki pa ngayon yan, dahil nahiling sa mga magulang na pig-sabay na sa simbahan. Tapos nagdadarakula ang mga aki, araram na ninda ang kanta, araram ninda sa seremonya, tapos dakol po yan so iba nagigitara na magayon po pagturuan ng mga aki na magpangadji asin ipag-iba ka mga maguran. Oo. Iya igwa pa tabi digdi Sir Bert hali manini kay Carlo. Perming pigtatarabang kang aki ko na bako siya kasing tali kang classmates niya. Ayan. Makirak man Day bali, kung bako man araw kayo na kasing tali, at least sabi niya kasi hindi kasing tali. Ibig sabihin, matalino din. Yan. So, pwede din siya kaurunon. Ano po ang sa iyang mga kusog o sa English po, strengths. Oo. At saka ipahiling ta sa iya na ang mga kaakir, may iba-ibang talento man. May mga kanya-kanyang kaluyahan, di ba, Sir Bert? Ayan. At least masasabutan niyang kangaki. So, taning kaya grabe nga tungay yung aralang ka na tangay ako ta ibaman. Siyempre ibaman talaga. May kanya-kanyang tibay. Buda luya man po ang mga kaakian. Ang mga aki. Opo. Ikaw di tabi Sir Bertali man ni kay kay Jen. Ayan, single mom ako. Gusto kong mamatian kang aki ko na proud ako sa iya. Ay wow, magayon dapat tara mo niya everyday na proud ako sa imo. Importante po itong
So, pigo mo ta, Yan. pigatara mata mga positive na mga comments sa tuya pong mga aki. Ayan, very good talaga. So magayon na tabi Sir Bert, ini yung mga nabasa tang mga messages ali sa satuyang mga paraan tabay. Ayan. Sabi nga ni po kang mga guidance counselors, Miss Pita, Opo. child development experts, ang mga aki ang nagdadakula na may healthy self-worth o mas na may confidence, mas nagiging matatag sa ampang ka mga pagsusubok. Ayan. So hindi sila yung madaling sumuko. Yan, oo. Oo. They don't easily give up. Oo. Very Importante good. po, Oo. hindi sila madaling madurog sa kabiguan. Yan. At saka mas sinda parang prepared sinda na makaukod mula sa sengdang mga pagkakamali. Di ba, Sir Kaya Bert? importante po itong madangog ka mga aki sa hali sa mga magurang ninda ang mga salita baga Miss Pitang, Opo. mahal kita. Yan. Proud ako sa imo. Yan, di ba, Sir Bert? Naniniwala ako sa imong kakayanan. Yan. Tapos sabihin mo, we are with you as you journey with your pag-eskwela. Gariyo yan ang magayon ng pagdangogon, Miss Pita. yan. Kaiba mo kami. Oo, magayon na Sa tabi, Sir paglalakbay. Bert. Oo, bako na. Sige na, pag-solo na. Mag-solo ka. Bahala ka sa buhay mo. Isus Mariose, kaya makanaki. Mas importante po yung mga assurances na pigtasabi ta sa tuya pong mga aki kaysa sa mga medalya. Yan, iyo tabi, Sir Bert. Ang medalya baga natatakla, nagaati. Pero ang ugali po dai po. Ayan, very true tabi, Sir Bert. Tanarog ka yan. Kaya, yan, pag tanaraman ta na, sige lang nuno, pahit sana, kaya mo yan. Nyaong lang kami digdi. Nyaong kami digdi sa imo. Katabang mo kami. Yaong kami Yan. para sa imo. Magbasa po kita kisarong Bible verse para sa tutuya pong topic mo niyan. From 1 Samuel chapter 16 verse 7. Ang tao ay tumitingin sa panlabas na anyo, ngunit ang Panginoon ay tumitingin sa puso. Ayan, magayon na pagirumdum ini sa gabos tabi, Sir Bert, Ayan, opo. Oo. Tapos, madalas pigiling ta sa mga grades, sa mga awards, sa achievements. Pero ang Diyos ay tumitingin sa puso. Yan. Ayan. Sa kabutihan, katapatan, pagmamahal, at saka sa karakter. Yan, tama tabi yan, Sir Bert. Exactly. Yan. Kaya mga kausapang pamilya, habang kita nagtatapusan magkainin sa tuyang programa, ipaparumdum ta lang po na ang tunay na success sa buhay, dahil lang po yan ay sa mga diploma, sa mga medalya, or mga haralangkaw na grades, di ba, Sir Bert? Importante po ang karakter. Yan. Tatong magrespeto, tatong magpadaba. Ayan. Pati sa mga magurang, ipagpatuloy po ang paggabay, pag-encourage, lalo po pagmamahal sa mga aki. Yan. Tama yan, tabi, Sir Bert. Kasi mabot ang panahon, yung mga araw kainin, nagbubunga yan. Sa sakripisyo mo yan, mahiling mo po ang resulta. Yan. Yan, baga sutinanong. Tapos nagbubunga. Yan. Tapos sa mga akaakian man, dapat gawin ninyo ang inyong makakaya. So, yan, na-encourage sa mga Give your aki. best. Yan. Ayan, para di makumpara sa iba, budas sa diri. Yan. Importante yun. So, tandaan ta mga kapamilya, ang mataas na grades ay biyaya, pero ang mabuting puso, magandang asal, pananampalataya at pagmamahal sa kapwa ay mga tagumpay na habang buhay na dadalhin ng ating mga anak. So, thank you again very much sa inyo naman sabay digdi sa samuyang programang Usapang Pamilya. Ano po? So, sana po dakulo naman kamong naukudan, manunungod po kayo ng samuyang topic mo niya na hapon. Congratulations po, Ma'am Ginger Rigondola Bercasio from San Juan, Owas, Albay. Congratulations po! Ayan. Kami po ang sa indong mga nakaibahan. Yes, mabuhay ako po si Pita. Kaibata man po sa Technical Department, si Sir Nems Flora. Kaiba man po si Sir Jerome Nico Martinez, pati po ang sa tuya pong mga OJTs from Sorsogon State University, Joven Lloyd Ingalia, Carmel Hervera, ako man po si Bert Nunez na nagsasabing sa bawat usapang pamilya. May panibagong pag-asa, tutok lang po sa DCGB at sinabangan pa po ang masunod na programa. Salamat po. Mabalos po and mabuhay. God bless everyone. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Ubo ng anak? Nakababahala?